Hi guys! It's been 3 days so may bago na naman tayong video. So for today, mag-watercolor flower tayo ulit. Almost the same technique siya as before, pero syempre iba naman yung design natin ngayon. So ito yung design natin for today. Syempre, lagi tayo magsa-start sa pag-prep ng nails ng client natin. Pero dahil nail tips lang ang gamit ko, magsa-start ako with the base. So, ang gamit ko ay CUCCIO Veneer base. At para sa background color naman, ang gagamitin ko ay Verona lace ng CUCCIO Veneer. At bago ako maglagay ng matte top coat, maglalagay muna ako ng CUCCIO Veneer No. 5 top coat para sure ako na walang mga lines or streaks mamaya pag naglagay ako ng matte top coat. Katulad ng lagi kong ginagawa, gumagawa muna ako ng maliit na triangle at doon ko sinisimulan yung petals na gagawin ko. Ang gamit ko dito ay Diox Violet ng Winsor & Newton. May pagka-bell shape yung gagawin kong petal, kaya habang tinutulak ko papunta dun sa gitna kung saan mamaya nandun yung stem, ay ginagawa akong pabilog naman yung dito sa side na to. Same technique pa rin ang gagawin ko. Bale, ipapa-absorb ko sa kitchen towel ang extra liquid na nasa brush ko. At ang extra liquid naman na nasa kuko ay ipapa-absorb ko naman sa brush. Aantayin ko matuyo ang first petal bago ko siya i-overlap ng isa pang petal. So parang yung kalahati ng first petal yung tatakpan ko. Ifa-follow ko pa rin yung shape ng naunang petal. So bell pa rin tayo. Habang ginagawa ko yung shape ng bell, tinutulak ko pa rin yung excess liquid papunta doon sa kung saan ko ilalagay yung stem mamaya. Kung gusto nyo maglighten yung color pa, pwede nyo dagdagan ng tubig at i-brush nyo yung area na gusto nyo maging light. Aantayin ko lang mag-dry yung second petal, tas gagawa na ako ng third petal. Pero hindi ko na siya ipapatong dito sa mga petals na to. Ilalagay ko siya sa medyo taas. Same technique pa rin yung gagawin natin, pero nasa taas na siya.
Once na na-dry na natin yung unang petal, pwede na siya ulit patungan ng isa pa. Kung gusto nyong mas maging dark pa yung color ng petal, dagdagan nyo lang siya ng isa pang layer sa taas ng mismong drawing nyo. Pagkatapos ng mga petals natin, pwede na tayo gumawa ng stem. Magmimix ako ulit ng olive green at brown. Para sa stem, gagawa ako ng parang letter C. Tapos, lalagyan ko lang siya ng curve pababa. Tapos, para sa leaves niya, gagawa ko ng isang pababa at isang pataas. Hindi ko alam kung bakit ganito yung gusto kong leaves, pero para sa akin, mas gusto ko yung ganito. Same technique pa rin sa pagdodrawing, ipupush ko siya papunta sa may stem area. So, doon mapupunta yung mga excess liquid. Tapos, gagamitin ko yung brush ko para ma-absorb yung mga excess liquid na yon. Mag-iiwan ako ng area na may excess liquid at hindi ko yun ipapa-absorb sa brush para pag nag-dry siya, medyo dark yung color doon. Aantayin ko lang mag-dry yung flower ko. Tapos, maglalagay ako ng mga shadows. So, maglalagay lang ako ng mga darker colors dun sa mga area na gusto ko na may shadow. Ang gagamitin kong color para sa shadows ay more on olive green. Tapos, hahaluan ko siya ng mas dark na brown. Dahil inantay ko matuyo yung unang layer, hindi maghahalo yung watercolor natin. Kung gusto nyo ng may konting blending, pwede kayong maglagay ng konting water sa brush nyo. Tapos, i-brush natin siya dun sa area na gusto nyong i-mix or i-blend.
Tapos maglalagay lang ako ng line na brown para sure ako nakitang-kita yung stem natin. Pag okay ka na sa design mo, aantayin lang natin siya matuyo, tapos lalagyan na natin siya ng number 5 ng CUCCIO Veneer top coat. Then, i-cure lang natin siya ng 30 seconds. Tapos na ang design natin. Huwag niyong kalimutan punasan ng cleanser pagkatapos. Sana nag-enjoy kayo sa design natin ngayon. If you have questions or suggestions, i-comment nyo lang below or message me. If na-enjoy mo yung video, don't forget to like and subscribe. Thank you for watching!